Good morning mga kababayan. At ito po ang mga pangyayari na naganap sa may bahagi ng Maynila na hindi po binabalita ng mga media network at ngayon ay inyo pong matutunghayan. Nakakapagtaka lamang po talaga mga kababayan na ang mga ganitong kaganapan ay hindi binabalita. Kaya yung ating mga kababayan ay nagpapasalamat sa mga social media vloggers dahil yung mga hindi ipinapalabas at hindi ipinapakita ng mga media outlet sa pamamagitan nito ng social media ay nalalaman ng ating mga kababayan sa Luzon, sa Visayas, sa Mindanao at sa buong mundo. Kasama na ang ating mga kababayang OFW na nagpapakahirap para sa kanilang pamilya na kung saan ay napakalaking kapakinabangan ng kanilang mga remittance sa mga proyekto ng ating bansang Pilipinas. Makakasama natin dito ang puwersang maisog at ang obrero na ngayon po ay papangunahan ni PDP Laban, Attorney JB Hinlo at ni Attorney Vic Rodriguez upang ihayag ang pagbabago sa ating bansang Pilipinas dahil sa patuloy na hindi mga magagandang nangyayari dito sa ating bansang Pilipinas. Kasama na mga kababayan ang panggigipit kay dating Pangulong Duterte at ngayon naman sa kanyang anak na si VP Inday Sara Duterte. Sa mga nangyayari ngayon sa ating bansang Pilipinas ay dapat po tayong makialam, lalong-lalo na kung ang posibleng maapektuhan nito mga kababayan ay ang future generation. Kaya kailangan natin tumayo, kailangan natin lumabas sa ating mga tahanan at isigaw ang tunay na pagbabago na dapat mangyari sa ating bansang Pilipinas. Dahil po sa ngayon ay tila wala po tayong mga nararamdaman na pagbabago dito sa ating bansa. At sa mga kababayan naman natin na kumukontra sa mga ganitong aktibidad, ang tanong ko sa inyo mga kababayan, hindi nyo pa rin ba nakikita ang nangyayari sa ating bansang Pilipinas? Marahil ay lagi lamang kayong nanonood sa mga good news. Good news na pamimigay ng bigas, good news na pamimigay ng ayuda, pero hindi nyo nakikita na walang proyekto na nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Okay, sabihin na nating meron nga dito sa may bahagi po ng Metro Manila, ang Cavite LRT1 Extension Project mula dyan sa bahagi ng Baclaran papunta doon sa may bahagi ng Cavite. Wow! Pero mga kababayan, sa panahon po ni dating Pangulong Duterte, napakalaki po ng nangyari dyan. Subalit ngayon, 2.5 taon na, kakaunti pa lamang po ang nadagdag dyan. So ang nagpasimula ng proyektong yan at talagang nagporsigi ay si dating Pangulong Duterte. Sabihin na natin na sinasabi ng iba na plano ng ama ni Bongbong Marcos at pinag-aralan sa panahon ni Pinoy. Subalit napakatagal na panahon, ilang taon ang nakalipas, wala po tayong nakikita mga proyekto dyan. Kaya nagpapasalamat tayo kay Pangulong Duterte dahil sa kanyang adhikain na mabago ang ating bansang Pilipinas, kaya nangyari ang mga proyektong iyan. At umasa tayo na ang lahat ng mga proyekto ni Tatay Digong ay ipagpapatuloy ni Marcos. Pero ngayon, ang halos lahat ng mga proyekto na pagbabago ni dating Pangulong Duterte ay hindi binigyang pansin at ang karamihan dito ay hindi binigyan ng budget para maipatayo. Dahil nga sinasabi po ng ating presidente, wala na tayong pera. So, nasaan po ang bilyon-bilyong pera ng ating gobyerno? Ikaw kabayan, tatalungin kita. Sa tingin mo, nasaan nga ba ang bilyon-bilyong pera ng ating gobyerno? Dahil lumubo po ang utang ng Pilipinas
pero wala po tayong nakikitang mga proyekto. I-comment po na dyan sa ibaba at nang malaman ng lahat. Mayroon pong 10 karakteristik ang good governance o yung mabuting pamamahala. Thank you, Ma'am Bingang. Ito po ay ginawa kong acronyms para po maintindihan at madali pong ma-maintain sa ating memory kung ano ang good governance. Ito po ay great peace, dakilang kapayapaan na parati po nating pinapangarap dito sa ating bansa. Great G stands for godly. Ang mabuting pamamahala po ay makadiyos, hindi po makapera, makademonyo na katulad ng nasa Malacanang, nasa Kongreso at nasa Senado. Di po ba? Yan po, dapat ang mabuting pamamahala ay makadiyos. Ang stands for responsive. Dapat ang pamamahala ay tumutugon sa pangangailangan ng mamamayan, hindi tumutugon sa kanilang bulsa o sariling pangangailangan. Di po ba? Equitable. Dapat po pare-pareho, pantay-pantay. Hindi po may tinititigan at tinitingnan. Pagkakalabang sa politika, nasa tabi ka lang. Pagkakampi, nalulunod na sa ayuda. Katulad po, ngayon tayo'y ayuda nation. Hindi po ba ang ayuda ay pinipili lang ang pinagbibigyan? Di ba? Pagka ang iyong bahay ay gawa sa hollow blocks, pera ka na dahil mayaman ka raw. Hindi po ba? Hindi nila alam na ikaw pala ay nangungupahan lang doon. Pera ka. Hindi po ba? Darating ang election, pagka hindi nyo sila ibinoto at naging leader ka nung kanilang nakalaban, pag may ayuda, pera ka na. Hindi po ba? Dapat po ang pamamahala ay pantay-pantay, pare-pareho. T, transparent. Nakatulad ng isinusulong ng hakbang ng maisog. Transparent, ibig sabihin po, matutukoy, mahahabol. Ang korupsyon po ba, natutukoy natin o nahahabol? Napakahirap po tukuyin ang korupsyon. Kaya nga po, ang